Nauwi sa trahedya ang masaya sanang okasyon na pupuntahan ng magkakamag-anak na mula sa Barangay Caranday sa bayan ng Baaw, Camarines Sur. Mag-alas 11 ng umaga noong Martes, August 9, nang makatanggap ng tawag ang MDRRMO Baaw mula sa isang concerned citizen na may naaksidenteng jeep. Pagdating nila, nagkalat na yung biktima. Ito ang boundary ng Barangay Antipolo, Baaw, Camarines Sur kung saan nangyari ang aksidente. Mahigit nasa 40 meters din ang lalim nito mula sa pinaghulugan. Dadalo lang sana ng kasal kinaumagahan ang mga sakay ng jeep sa karatig bayan ng Bato pero hindi na nga umabot dahil nawalan ng preno ang kanilang sinasakyan habang tinatahak ang pababang bahagi ng Barangay San Vicente at boundary ng Antipolo. Pagmamayari ang jeep ni Benjamin Buaquiña, kasalukuyang municipal councilor ng Baaw at driver mismo ng jeep. 31 ang bilang ng mga pasahero, 3 ang namatay. Isa dito ang ina ng ikakasal na si Margarita Zoilo. Kabilang sa mga sugatan si Melona Castillo na kasama ang minor de edad na anak sa sasakyan. Naramdaman ko lang nasa ilalim na kami. Halos na mga busis na mga tao, umiiyak, naghihingi ng tulong. Hindi ko na alam kung paano kami nakalabas doon sa ilalim na yun. Pagod na pagod kami. Naalala ko na lang kung yung anak kong 10 years old na bunso, kung paano kami nakasurvive. Sabi ko kay Amang Diyos, hindi na bali. Ako na lang kunin mo, basta i-survive mo yung anak kong. Patuloy na ginagamot sa ospital ang iba pang sugatan, kabilang na ang driver ng jeep. Hindi man daw sila maghain ng reklamo laban kay Kagawad, tulungan lang daw po sila ng mga gastusin. Hindi man po ako nagagalit kasi aksidente. Biglaan ko yan, hindi niya sinasadya. Paalala pa rin ng mga otoridad sa mga motorista. Check mo muna, particular yung brake. At the same time, yung mga sakay. Kailangan regulated din yung sakay. Hindi kailangan nag-overload tayo kasi isa din yan sa naging factor. Lady Maano, CSN.